everybody! Magandang araw, magandang buhay sa lahat. Today is Friday, 10:05 ng umaga, July 19. Ay, 19 ba today? July 19, 2024. Dito tayo sa may fish market. Punta tayo sa fish market. Dito tayo sa may mina. Pwede ba dumaan dyan, te? Daanan. Mga ilang bangus ba ang kukunin natin? Sibrin, tapos hipon. Dito na tayo sa may fish market. Ang lalaki ng tilapia. Ayan, crab. Dalagang bukid. Dalagang bukid. Fresh, brother? Yes, look at the eye po. When? Is it this morning? Early morning? Yes po, this morning lang po. Sure? Hasang? Asang-hasang. Yang sarap ng pusit, oh. Dapat dito pusit ka tiyawid mga daw sa mga malaos. Kaya, Bagay na kami ito kamahal niyan eh. Ayan, si Jever Jane. Hi guys. Kasama natin sa fish market. Tapos si Atay. Welcome. Hello. Daw, sarili. Maganda na pala ang ano ngayon, oh. Maganda na ang fish market. Hindi na siya gaya dati. Maghanap itong dalagang bukid ng dalagang bukid na isda. Yeah. You have dalagang bukid? Ano ba kasi yung isdang dalagang bukid? Hindi ako. Basta tapos sa dati. Parang galunggong siya. Hindi ba yung makarel? Iba yung makarel? I have no idea. But this is galunggong, not dalagang bukid. No, we want dalagang bukid. Dalagang bukid. This is dalagang bukid. That was you want dalagang bukid. Yun, antayin lang natin yung pinalinis natin. Ano naman na siya, preparing naman na. Maganda na palang fish market ngayon, no? Meron na siyang palinisan section ba? Ayan. Maayos na siya, unlike before. Tagal na kasi tayong hindi pumunta dito sa fish market. Ayan si Ate Aileen, kasama natin. Tsaka si Dalagang Bukid. Dalagang Bukid, kaso wala kaming nakitang Dalagang Bukid. Nasa bukid siguro, wala sa fish market. Hi guys. Laki na kayo. Welcome to fish market. Wala daw dalagang bukid dito kasi nasa islaan tayo. Ang dalaga daw nasa bukid, wala sa fish market. Dalagang bukid is nasa bukid. Big Mart. Nasa Big Mart daw ang dalagang bukid. Uwian na to. Bye guys. Bye. Magkape muna habang nasa bus.